Yo guys, welcome back sa atong channel, no? In today's video guys, this is my first time uploading dire sa YouTube kani ako ang lunch break walking. I always upload this sa Facebook. But since mag-focus na rin sa YouTube, you will see more of this lunch break walk. Like this guys. Muna yung view, oh. Tunaw ng ice actually. So, spring na jud. Wala na snow. So yeah, basi mo tingala mo ano man is unsay nahaani ana ba. Bali ang ako ang goal is while ga-walk ko, ako sang gamiton ng time sa pag-create og content. So ang ako lang is random ra nga mga storyahan ay especially usually katong gina-upload sa Facebook, it's about faith. Kay ga-share ko sa akong faith ba at the same time about Jesus, about Christianity, diba? About Adventism. Kay if you guys don't know, we are Seventh-day Adventist. So, mga kumbaga sa tuwa pa mga Sabadista ba? Kaya kanang common na to nga madunggan sa uban, Sabadista. So, we go to church every Saturday. But we're still Christian. We're still under the denomination of Christianity. We believe in God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. We go to church every Saturday, di ba? Na-mention na ako. And wala may gakaon og mga unclean food sa mga gina-consider sa Bible nga unclean. Like for example, mga crabs, mga shrimps, mga lobsters, mga baboy. No, sa pambanya. Usually mo nang common nga kung ano lang mga ginakaon, di ba? Which is kumbaga sa to pa masarap yung bawal. Pero kami kasunod mi sa teaching sa clean and unclean food sa what do you call this, sa book sa Leviticus, sa Old Testament. But it doesn't mean kung old, dili na siya applicable sa atong generation ron. Yawan ako, yabi na kag-unsa. Squirrel di ay. Kay katanawa among lugar dere. Ano na yung walkingan guys. So murag na yung mga kahoy ba? So ngiob bitaw. Basta ka bala masig naaday kalit og beer or whatever. Kinahanglan lang kita pud magpanagana. Pero so far, wala mo siguro ni dari kay daghan masigig walking, sigig bike. Ano ba? Kay so kung namo dire like dire ni siya sa Rocky View nga hospital sa Calgary. So mostly last binalami ang panahon, mga empleyado sa Rocky View, some sa Care West ng Glenmore Park. Mag-walking dyan na sila dire. Sila mga break time. Kinindot man, sayang sad no. Dili na to explore niya, ka-exercise ka at the same time. So mao na nga ako sad i-take nga time na maghimo sa content. Mag-upload ay mag-jogging. Say maulaw biya ko na yung mutukan pero kalitan ang niya kurbada, magud blind spot, tuwa ko katago. Pero usually mga tao dire wala biya paki, di ba? So anyways, mao ni siya guys. Woohoo! So morning dalan na siya o na mga highway. So diri ko molibot anam adto ta sa Pikas nga kita ka to gay ng mga tubigan. Balhin ta dito ta sa other side. Ang maabot ko dito walking kay 1 hour man mo break. Unya gakaon ako daan sa desk kay, di ba? If you guys watch my previous video, scheduler na ko ron, wala na ako nag healthcare aid. So gakaon ako daan sa desk. So parang ako ang break, mahurot rin ako siya sa walking. And then no need na ako mo kanang mo steady pa, sayang kay 20 minutes kung mapaksi magkaon ko dito kanang murag mukuan jud sa break. Whereas kung sa desk ra ko magkaon na daan, then makuha na gid ang 1 hour pang break. So layo na kong mabtan. So mo ni tsura niya guys, na dito tagikan sa babaw padulog tana. So yeah, so nag-mic ko ron kay kabalo ko nga hangin. Pero wala ko expect nga inani ka tugnaw. Pero kay summer na ba man, summer na. Pero tugnaw ra gid gyapon. Actually yung hangin karon. Pero ito mga niagi adlaw init-init na biya gyud. Ako nagbagulbol sad. Kung tugnaw bagulbol ka, kung tugnaw kayo sige rag snow. Pero og init sad, grabe init pud kayo, sakit kayo sa panit. Libog taas sa tani mo lugar ba. Na meron kung wala pa mo kabalo na meron Alberta sa Calgary. I don't know, hopefully someday lamit tayo ito makabalhin sa lugar nga
dili kayo init, dili sad kayo tugnaw. Mo po nakalami din guys no sa Amerika or sa karon namin Canada, di ba? Under man ni Amerika kay North America man ni. Kanang unsa tawag ani? Pag gusto nag balhin-balhin ba? Like for example, kung ganahan ka mo balhin og laing province, pwede kayo. Siyempre, na gasto, but wala problema ba? Mura ka ng common bitaw diri. Dili para sa tuwa nga, for example, kung asa ta na tao, halos tanang tao dito naging mamatay kung asa sila na tao. Dili para sa diri nga dahil opportunity kung balhin-balhin. Kay kuan man gud siya dili para sa tuwa sa Pilipinas mga murag centralized. Kay di ba diri kuan ni siya sa tawag ani. Dili di ay. Katong ginakuha ni Tatay Digong para dira sa Pilipinas. So every province, every kuan naay lahi ang gadumala ba. Dili bitaw para sa tuwa diha nga naaratanan ng kuan budget sa Luzon. So mao na nga diri, for example, ang usa ka syudad or ang usa ka province, mulambo. So actually tanan lambo eh. Lain-lain lang silang mga patakaran, lain-lain silang mga policy, lain-lain silang mga laws. Na yung mga law nga applicable ani nga lugar. Saba kayo ro, I'm not sure if madungog ko ninyo. Apoy mga law nga dili ma-applicable ato nga lugar. Nata sa highway ron, gabaklay na to guys. Nata dito gaina. Sa Karupanto ta dito. So medyo tugnaw. So akong goal ani magchika-chika ra kita guys. Sister story ra kita. Keep uploading videos hangtod makaabot ang atong mga videos sa ubang mga Bisaya viewers. So mostly ang ako ang content nga planning to himo diri sa atong channel is vlogs, mga raw vlogs, gagmay mga edit, di ba? Kay syempre di man ta mansaya na. Pero at the same time ga-record sad ko sa life. Last minute sa pagtubo sa akong anak. Kay para someday na ako i-look back, no? Kay ang picture lahi raman compare sa video. Kaya at least ang video mura kag nag-relieve sa moment ba. Sakit ang likod eh. Kung nag-stitching ito nila agi. Ang lito. So, mao ni siya ang view dito sa other side. Medyo saba kita ni rin guys. Padayon sa akong video. Saka sa kuwan din, padayon tag video dito. Kay murag saba dyan dire. Wala na lang guys ako ipakita sa inyo ha. So dire ko mo saka. Saka. Abot ko dire. Hangtod maabot ta sa kuan. Ingon sila nga kung libuton ko na ning hole nga murag reservoir, naam gini siya dalan. So share niyang walking o biking, nindot lagi mo pa itong bike. So pakita na ko sa inyo ha. Mga 18 kilometers daw ni, 18 or 13, di ko sure. Kung imo adyong libuton. Ilayo po niyo eh. Nata dito gayon na. So lain nata nilabang nata diri sa other side doon na dalan. Diri golf course. Golf course na dira dapit. Lami kay bikean diri. Lami kay kanang mag chill bike ra ba? Di na ko hilig na mo mga downhill. Kana lang pang exercise. Kutasan ako atong hangat na ko atong saka ba. So yeah. Anyways, if you guys have questions or mga pangutana regarding Canada or kung sa atong sitwasyon rin sa video or something please feel free guys to use our comment section. I'm willing to tubag tanan yung pangutana, tanang mga queries ba kung sa inyo, kung namoy plano mo anhi diri or I don't know kung baga bisag unsa. Kay I'll try my best nga to give you guys answers. Kung wala tayo matubag, di wa po tayo matubag. Diba? Sa inani rin ita, every lunch break, kung na ako'y trabaho, kaya casual raman ko ron. So, ang casual diri, kanang kumbaga to no work, no pay. Kung na shift, hanapod. So, kung every time nga, mag-upload ganito video, automatic na guys, it means nag-work ko. Kay, nag-record ko so break time mag-record jud ko, na-try na ko para we're hitting two birds with one stone, diba? Nag-backline na ta, na-exercise na ta, at the same time makapadayon pa ta sa atong pag-upload ng content creation, consistency. Kaya actually mo na pinakalisod kung magkuhan ka, create ka og contents, ang consistency nimo.
Kaya syempre, usahay, atong hutok ba, gusto taog nga ng mga komplikado, mga perfect bitaw nga mga contents. Nya, di man na nimo diha-diha din makuan. Unless if you have skills or talents nga ana. Pero og pareho nato nga murag wala ra pod kayo. Okay ra sa ta, hinahinay lang hangtod ma-develop ra na di mga skill. So if you guys are planning, lawa itong tingog eh. So, ano yung mga itik guys ay. Not sure if you guys can see it. Yung itik. There you go. Yan na yung mga golf, mga jogging. So, yeah, if you guys are planning na maghimo og content, please, ayaw bugnin yourself. Kay, ang pagmahay, wala gaw na. Yang panahon, di na mabalik. Especially kung namin mga kids. I'm encouraging you guys to keep making videos. Upload ninyo. Last na sa YouTube. Kaya nga no, ambot, wala man dyan ko ka-experience sa monetization, ani. But, ang idea ba nga naara bitaw tanan online, kaysa sa magpundo sa mong cellphone, o mawala sa mong cellphone, ano bitaw, ma-delete. So, lahira ko nasa online. Ma-access nimo. And anyone can access it. Diba? So, gwapo siya nga kuan. Kinakahinumdum ko dito sa ako ang English nga channel. Naining comment dito mga I wish I did record ko no ang live sa iyahang mga anak katong gamay pa. Kay nag-record mo ko dito ko sa akong anak na sinuwa, di ba? Sa other na kong English nga. Kung wala na ko nang padayon to, it's because English lagi. Yun yung marag nalain ang setup actually. Kay nag-upload ko mga about sa camera ba. Nya dili bitaw na ko mapadayon. So mga nag-subscribe na ko mga about sa gadget. Nya ako walang ato upload ra wala ko balaod sa i-upload nya salty ra pug sa akong POV sa akong experience ana bitaw. So mo to wala mapadayon. So mo na nga gusto ko so nag-create ko kapuy channel nga makapadayon ko. And at the same time comfortable ko nga maghimo or content or magstorya. Ano bitaw kay para dali na ko ma-express ang ako ang gusto nga i-express. So anyways, expect guys in this channel na pag-expect mo nga I will keep uploading videos. And at the same time, more on Christian topics and practical living, sa mong life diri sa Canada. Mayon ana lang. Mga nothing fancy actually. Kung ganahan mo mayon ana, subscribe mo para updated mo sa akong future mga uploads. Para at the same time, kung na may plano or wala ba, ako ang magsilbing mga mata ninyo no, diri sa Canada. And ask questions, use the comments. Feel free guys. Ato-ato ra ni diri. So walay inarte, walay correction sa grammar or whatever. Feel free. Okay ra jud kayo bisag unsa dira, di ba? Of course, di lang na mga binastos or ka na mga disrespectful nga mga kuan. Kay lahi na sa nastorya ha. But yeah, anyways, thank you guys for watching. Before na ko i-end ang video, tanaw na to kung asa na ko naabot. Na ditong ospital. Sa dahab na ga-work. Sa asa na ko ron, layo na ko guys. Libuton ako. Kay karon, what time? 1:21. So ning break ko mga alauna. So mga pagka 30 minutes kung asa ta maabot, balik na dayon ta. Kay 30 minutes pa nga. 30 minutes pa balik. Ana ba? Kay ning dako na ko actually. I thought di ay nga pag ani og Canada pinanapos kumigo nga di ko madako. Kay niwangon jud ko. Sabi na ko ako metabolism paspas. Guys, the more ko diri nga kay of course wala pa sa kog exercise. More on kuan ra jud kanang pag-abot sa balay, wala jud discipline ba? Wala exercise, bisag gamay stretching, wala. So mo na nga nag-accumulate. So mo na nga I'm trying now. Nga kuan before it's too late na, delikado na. Anyway, salamat guys atong pag-watch ninyo sa akong video. And comment mo kung taga-asa mo dapit para mailailat mo. Let's make this channel like a community, a Bisaya community where we can talk, be free. Murag ka ng normal lang good nga face to face nga snarihay. Anyways, ayo mo dira and I'll see you guys in my next video.